Welcome to my channel, Simply Jackie Adam. Subscribe, like, share, and don't forget to press the notification bell. Today po ay magsasaing po ako. Dahil po sa pandemic ngayon, naisipan ko po gumawa ng paraan para po hindi tayo masiraan ng kanin or mapanisan. Para po same ano po siya. Ito pa rin po yung aming kanin, ang aming bigas. Dami ng tubig. Papantayin natin. Bilubog natin yung ating daliri, yung gitnang daliri. Sukat natin kung ilan. Ganito po siya. So, dapat ganun yung kadami ang tubig niya. Ganito po. Ang aking sikreto po, para po hindi tayo mapanisan. Kasi po, usually po, napapanisan tayo. Ito po ginagawa ko. Kahit po, anong suka? Pwede siya. Yan po. Yan na po yung last kong tubig. Talagyan po natin siya ng suka. Isang gano'n lang po. Okay na po yan. Ready na po siya ng lutuin. Tingnan po natin. Tingnan po mag-mix pa lang. At kalalabasan natin mamaya. Nating maluto ang aking kanin. Okay guys. Ito po, nasaing na po yung bigas. Kanina. Check mo po. Napakaputi po niya. Medyo napangabango din naman po. Pero wala siyang amoy na supa. Ano po. Ang lambot po niya. Tapong mabango ang aking kanin. NFA lang po yan. Sige po. 24 hours later. Ito po yung kanin namin. Kinabukasan. Kanin namin nilagyan ko ng suka. Check po natin kung paano siya. Check natin. Hindi po siya panis. At masarap siyang kainin. Lambot po siya. Bakit malungkot? Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Make a wish, Papa. Before you blow the candle. Buhatin. Sana gumaling ka na at humabang yung buhay. Ay, lapit mo na lang sa kanya. Wait lang. Kaya mo ba? Game. Blow! Yay! Yay!
Ano? Ano? Meron po bang straw sa loob nito? Tingin ko. Wala. Wala. Ay, meron! Ito. Sa tingin ko, meron. Tingnan natin. Wala. Kala mo wala, no? Pagka ano, tapos biglang umano. See you on our next vlog.